Okay, sumrak ako. Isirag ko tibagbagi ko. Alam mo, Okay, good morning. Good morning ka digijay amin nga. Agdingdinge giti IFM News kende giti agbiboy iti Facebook Live. Magandang umaga sa inyong lahat. Amin nga digijay prepare para ka digijay trabaho da, para ka digijay ubing da, digijay agluto-luto, digijay agdaldalos, digijay agkay di taruangan da. Oo. Ken amin nga agdingdinge ken nakatutok iti IFM News. Yes, alakat ta. Siya ni Apong Glenn, ay ni Idol Glenn. Yes. Sino ka ni Apong Glenaria? Siya karon ni Apong G. Si Ay wen Apong ni G. Apong G nak DJ no ada FM no kwa. No dete ko maawan DJ, awan pulos DJ yun siya no kwa. Yung araw nagkipunin. Ha? Apong Ginabi. Anyway, di topic tata ket SK. SK, usama Well, SK mga idol, well. di ba? Okay, so Kasi andamin. Adaming issue da nga tayo Issue, kasi nga diba? na kahit nang ikatinin dati SK. Ganda kayo, sika. Ana. Naskin ba nga may ka-SK o saan? Actually, Ano ang depende ka din. perspective, ha? In my own perspective, ada kami DJ ko, DJ SK nga talagang active. They are very active. They are very... Adam ti SK nga DJ awan lang kasi lang di mo ma-recruit na ida. And then hantay umot nga mababalaw nga DJ da duma siguro nga talaga nga kayat na nga may kadeta SK. Ket DJ di da ma-recruit na ti talagang presence DJ serbisyo di SK. Kaya madut SK nga talaga mot nga makitam di DJ plano da di Pero de los Buenos Pero de los Buenos. Adumot ti makita nga talaga iso da di DJ mangidadaulo ka di kita pinagdadalos kada pinagawa Yes. adu tikas jay nga ubing May isang SK group nga dayawag ka dito lawag dito may isa. Dito pila ata di Jay. Oo. Talaga nga nag-ano daw. Nag-active daw. They are really proactive talaga. Yes. Kaya da nga itatakte bagbagi da iti susyada iti mismo nga community da tapno handang agbaling nga nya dito iti nuisance tay talaga nga SK dala dito na impatugaw dalag napila nga at SK dita barangay da impatugaw dalatan ata kwadeta kaanakan ni kapitan Ang ano na, ang dito bugatan. Ang susunod. Sa brand na. Puro liga. Anya ba nga talaga tipo dadangar anya ba nga talaga ti ubra SK dati ko na Aside from liga, kuda ba? well sa sanggon niyang kabataan dati get they are 15 to 30 years old gayam. Okay. So, sa ilan sa mga pangunahing tungkulin nila ay ang youth programs at activities of course. So dati gijay masan sa nga makita tayo nga agpalpaliga. Sports basketball, volleyball, bisikleta, anyway, talaga mo nga kailangan ti youth ti sports tapno haanda nga maikability nya digay kasla droga bisyo digiti cellphone dat mo bra di at least ada anya dito yung interactive nga correct ken tapno makita da no sino DJ ada talent na DJ talaga palaban da mo iti para inter-municipality dati kita siyempre bear ko pala ang inter-situ pala nga sa tanda inter-barangay tapno sino ti talaga nga kaya ti mabaling kayo to nga pang inter-barangay siyempre digit suda pa iti talent show kada cultural show agpampabuya da digita siyempre digita kumamis puro namnama. Dami ka tara. Mrs. Amo na mga alat purok bi? Si Chulibsong. Puro kliw-liw. Puro kliw-liw. Diyan yan ko puro 4. Nga anya diyan Silangan Village. Gabutan at east. Nagamiti bagatan. Talaga duling din kita na. Kita yung shot dito. Kas jay. Apo digi talent show, cultural show. Digi ti makakita ka digi agpapa digi agpapa concert pa no. Digi da kasi nga. Kasi na budget dai. Well, agpa kasi lang socialization tap na makita digi ti ubing no sino ti anyo dito yan. Sino ti gijay ba kabataan ije barangay da. Yes. At mismo nga no dadto makadito nga panawin
Then, dito yung makikita di DJ pada tayo ngayos. At adadata ko magtabalay dala. Ika ka trivia. I was once sa barangay, I mean SK Kagawad. Yun. Yung gaputa maumaak. Ken awan iti umno nga papanansa mo din yung organisasyon. Nag-sign na. Di ba? Anyway, Diba, that's mga idol? that is one of the kunada nga DJ kasla manong makikita nga talagang haangag kwa, then why not? Agtalo ka lang tabaka kiti siya pa may ramram. Talaga ken kastapay amo yung mga idol this TSK ken talaga nga parang pangrugrug yan iti kina leadership official or leadership. Yes. Isuwar nga dapat ipondodan nga na i-budget para kadagiti aktibidad da. Saan nga para iti pagpiknik da. Kasi ano ito mandanon kanya Idol Glenn. Pera de los Buenos. Detoy umabagata na paset ti Ilocos Ada kasi Norte. Ada iti Nanggamulo. Iti budget, iti SK mga idol. Baka napad na nag-field trip. Na nag-field trip. Usar da pa detay lugar ti barangay. Nag-field trip da je Manila kasi. Diba da je Manila. At isupay. Napadala ito beaches. Okay. So dagitay talaga. So susaron da pa tayo leadership training kan seminar. Ada papaseminar. Ada points na dito sa seminar. Tapos ada pa yung brada environmental activities, agpapa-clean up drive da, tree planting. Yes, kita. Nagigiti talaga nga kaya da nga mga obraan. Ang kusta clean up ko taga Nueva Era ka. Pwede rin. Why not? Ikaw naman ta SK Curimaw. At least yung kajijay, ka magkikulab. Di ba? Collaboration with Curimaw SK. Kasi yes, I would like to say hi to the pakamustak man ni Sarina Jessie Pangilinan ni SK Federated dati Curimaw. Ayun Meron kami teachers yun talaga. Hindi mo kanyak. Dati barkada mo. Barkada. Na feeling close. Talaga, amo kami dito. Nutong galag kita kami kanta. Hello sir, good morning sir. Isuna. Na respeto dito ni Sir Michael Christoph iti Ciudad Pilawag. Agustin. Ni Sir Michael Agustin. Bigat mo, apo SK Federated. Kenta kakuka isuna. Naka-active ni Sir Approachable. Approachable dito. Oo. So digiti iti ubraan da sige paggawa ng youth development plan. Syempre maubrada day budget management hanga day amom digiti agbaling kanto nga ada kanto nga nga posisyon agbaling kanto nga kagawad ti barangay. Yes, at least amom ti ubrao mo. Amom ti agaramid ti digiti laws ti kasla draft mo resolution. At digiti do mga men di da mo ubraan da digiti ubing diba? At least da kayo naikanda kayo ti tsansa dahil ti chance yung adalin nyo dahil tapno kana katulungan na kayo ni Kapitan so anda manan tinumandanong kanyak nga ultimo SK chairman kaapa na ni barangay chairman Tapo ay. Una kang baro. Actually, may sa representer yung barangay. You are representative of your own barangay. Tapos aga pa kaya. Una yung meten. Pasagid dito. Ibaga na ka din nga, at tila dati obra ni Apo Kapitan. Apo. Sa sikala, boses kalaang ti youth. Haan ka nga boses ti amin. Ti barangay. Boses. Hamo nga bosesan ni nanang mo unong nilulam nga SC. SK ka ang SC. At kami kasdyan. Nudad madidaan mo DJ kaslalang kuadaya DJ jurisdiction da. Correct. Ado ti kasdyan at feeling da siguro no siya di SK chairman kaya have the power. The power nga mabaling ko nga diktaran dalulak kada. Apay kasdyan no it's not. Adamat mapamuki di pag anya day diktaran di gito barangay health worker kada ko apay ka. Sino kang SK nga magdikdiktar ka din? Bautang ka tupay nga ubi. Pwede dayaw na ko na. Girling. Girling ka man. Girling ka man. Basit ibipin niya ka to.
Sa kata, sa mo, sa mungungtan nga apay kasi to eh. Like ko for example, nagpa-basketball ka, tapos ada na Danger. Ket di mo in-coordinate kami nga nasaya dito parang health tour Sa mga pa. Sa mo na ba? Ay di na pag kinita DJ ni nag-cramps ket ko di awan Tapos si kaya mo hindi ko na When tapos kasi jay. And then sometimes dito nga talaga as a youth leader, siyempre si katid boses ti ug digiti ko. Ang mga ibagada nga kuya kasoy ti ubraan tayo kasi di bagada at least amom DJ nga ko so nga mang gamgamulo ka mang DJ mang timun ka ti mesa nga ko tapno pagsasaritaan nyo amin nga youth Ken, don't engage into something, di ba SK ka man Idol Glenn? Don't get engaged into something, I mean, aktivista? Yes. Sumasalit ka sa dapat role model ka, baro. Balasan mo. Idi ubingak, idi hanak mi kidi baling nga kagawad ken ko. Ngember, I'm active as an SK ko. So, na digay, pati kami barkada ket digitay SK kagawad ni SK chairman. Di ba dapat para counterpart mo ti SK? Yung kadwa dapat lang, KK. Kasi lang kung cabinet members na lang. Kasi lang, among DJ, DJ kasla KK kadi po ng kabataan jak lang amo DJ actually tingamin ko ami di ko di kami DJ aglalaban ng SK oo di kami DJ kasla may sa grupo ng SK kan tapos di na ngabak DJ agbaling nga di na abak ka DJ nga kwa ada mo lang grupo dang kasi lang ko ma-counter product tinulong kam lang iso di siguro KK ay tatan akin KK kada kami di ko sa grupo kasla cabinet members kam lang kasla member kami mo lang ti board of members kam lang yung tatan sa bal na ganun KK kadi po ng kabataan adapin mo isa KK dat kanti kabataan kontra droga at terorismo. KK dat. Actually deta ket nabayag nga ko ti advocacy ti police. O kadwa nagpailang idi ko. I-shout out naman ni George Kabantangan ni George Kabantangan iso nga talaga ti may isa nga kwantita nga naka-active mo para kadto. Kabataan pala di Jay. Dako lang pa kabataan pala di Jay mga idol. Stress lang na duma. Kasi naman magitan di Jay kanayon nga mis stress. FMP Ngan talaga kan. Yan sa piso na. Actually kasi nga talaga ay anya commercial tabita ti sumaruno nga issue tan apay kay ada nga ikaten. Ay alaman. Ada nga min. Kasi sayang mo dumadeta ka sa SK. Ano sino nung payor di ka tulungan dapo kapitan nga gipa sayang kat. Apay nga min kay ada nga ikaten. Syempre iso ti kasla lang kung breeding ground ti baling nga. Leader. Kurap. Iso ti makikita na ka ni kapitan ka kurap iso ti pagrurugyan na kano nga kurapon iso nga ikatandaan iso troll model ko apo kapitan so dapat katulado Anyway, sumaruno tayo ito nga after ko. Apay nga talaga kay dangikat sayang met mga idol. Alright, oras na lang 5:32 mga idol dito. Yan, 99.5 FM Lawag. Hang kayo nga pumampanaw, standby lang mga idol. Oras 5:32 na po ng umaga.